Versikulo 13, way, nagasat dagiti matay, amatay iti apo wen kunana, ta dagiti aramid na, way, aramid na, magungunan tao, ta dagiti aramid na, sumursurot ng tukin kwa na. Iso nga umuna nga matay ti tao. Santaw? Agbiag na nanayaw na. Hindi kahit nasawin. Awang patinggana. Correct. Eternal. Eternal. Ang dami ni Jesse ni Adventist sa dyan. Wow, Okay, next. Next. Nabanong mo lang pang agtanta doon. Naguyok pa yun. Tipor na. Mga bulan itipan na kayo natin tiksa. December 17, 1935. Pan na kayo na no? Taon 84. Winner. Hindi magana nga, etiwal lang dera. 84. 84. 3 years ago na nga imbaga nga 81 na. Kamtata 84 na. Happy birthday. Thank you po naman. Ikang present na. Amen. Kamu ti present. Winner. Anya iti mabalin nung ibaga. Iti apo. Santo ibaga mo iti kitang tao. And then sakto mo iti mang desisyon. Iti tao. Anya ti ko nam kini ako Diyos. Agyaman nagkati apo. Kini kakabsat iti pamatay. Agyaman nagmagkadakwada isudaan nasa kapada. Rhyme. It's rhyme. Correct the answer or wrong? 84 years old. Taroy di duwa na Amen. redoble kinilay tapo. Anya ti kaya mo sumarunong tarigagayam. Gaya. Sutil-sutilin na. Kana ti tatari kagayam dadya itun mo kanya ka price. Isumot kayo mo tarigagayan mo no. Ay, di pa na nga. Di pa na tawad na. Gayam ti manayon pa mga panagbiag. Ano ti tari kagayam no? Natitod mo nga price ko kung ano. Saan na tao di pusong ko na. Isumutin ko mo bagbala kayo. gayam na di manusan. Nakas ka na ro. Hindi na pala ikam mo, kaasi mo. Hindi na nervous ni Grandpa Ney. Pagmati ka na tangay nga na ti kuan iti tong palbiag. Pagmati ako tanay ganag dak matay. Ngum sang ka nga amatay nga. Ako ka bumila nagtira ko niya po dagan. Kaya mo? Kasi sa pa niya po Diyos kanya kagad di ka diyamana. Ngum no pistahan nang hangam no hang dito pangipiston na ket kay mo para isaw. Pangipiston na na ti pilyam dito ra ti dagang agbiag nga nanayon mo no jay pagarian ti apo. Pagarian ng si Apo. Kaya't ko. Amen. Palakpakan tayo apo, palakpakan tayo. Tantandaan tayo nga tantandaan tayo. Nanipod ini simurikin mo nga ako nga kapsat tayo ti pamatay ingganat ta. Naktibo. Kanhang ano sa ospital ang kakabsat. Tata. Ta idi ka twice sa month ng hospital. May memorize mo iti Juan 16 sampay nga mapagsasarunaw. Diyan ta sa lusod ko mapagsasarunaw nga mapirtikay. Anapo tag nervous ta. Haan? Haan, iso. Uray pa'y may memorize mo. No kunam. Napintas na dyan nga po. So nga, adan to panawain. Nga, no may memorize mo ito kahit isang to iti panang parangarang mo. Away. Isa-isa atin to isang mga lalaman mo. Regalo mo. Na. Apos Kristawan, kabirthday lang. Iti birthday mo na?
October 1, 1953. Sumot ti panakasilibran iti Christmas niya. Well, Palakpakan niya po. October? October 1, 1953. Iso ti silibran ti Christmas. Christmas na taon. Iso nga mabalin na iti mabalin na nga napintas nga naragsak nga naragsak ta iso ti panakayanak na Piso Kristo. Sumod panakayanak na. Sumod panakayanak na. Iso nga niya inauna kaya? Kasadar kami. Sabar kaya? Unang yung sinipet ka kailangan. Ayun. Ha? Kasada. Are you okay, sir? Are you okay? Ang makaanos, di katawaran. Breathe! October, iti pan nakayanak na ako. Pag-amos ka. Iti may celebration iti Christmas kit October kanong matlay. Iso nga agka-janda iti ako. Hana i-correct tayo. Iso di jay iti the best. Tayo, di ko like para. Magan-anos ka. Kalina na kasyatan mo. Magan-anos ka. Anya ti problema ka ta. Awanan. Awan. Awan, sister. Awan. Kamu problema nga ti regalo? Dati kayo may shopping ako. Ay, no, kada, Mga kadyan, mga mga lagas. May isa lang Maray. Isa lang. Maring Elma. Ay, ka naman tayo, bulpin mo ta. Sura taman ti kwanikwa. Awan nga, binulod. I-question? Apa? Di ka tatang, di ka isang Ang wanan. kapay. Ay, dati nirisan sa gari katalaan. Father. No, balik niyo question ako dito. Why? Sa kanaya? What is my name? Isi question. Nagka-costume mo mo tabo. Okay. Paring no. Tasak ko'y kwatisong banda. Ay, di niya costume tanong. Question ka lang tasak ko'y kwa. Anya tigapuna nga datay amin ita pada-pada. Kaputa. Anya tiga punang nga tayo nga pada gaputa blank. Christmas Day. Ha? Kaputa Christmas Day. Gaputa Christmas Day, one now. Anya? Elma, Tiga Elma. puna. Baga mo dyan, sir na. Christmas Day. Di tayo tiyan, sir na, gaputa Christmas Day. Ay. Awan, ano tayo regaluan tayo? Itiga puna nga. Itiga puna nga may tayo dito. Sumbat na, gaputa Christmas Day. Celebration. Celebration. Ngayon gusto nga pizza na nga dispiras na pelan. Why? Ay, disperse pa lang. Una ko na 22 pelan, 24 gusto nga aldo. Ah. May katupay nung 24 ta. Ay, dapat lang Hindi 24. yun. Una ate, ito dito sumbat na. Say. May katulog 24. 22 pala ta. Siri Jai di kana. Kaputa Christmas Day. Ito gusto nga Christmas Day yung 25. 25. Why? Kabalin to manay. Ala, ama, may 24 dito. Nati mangi ko peti sa suda pa. Ano pin? Apay nga nalabaga iti kolor. Wad, color. Kolor ti pagpadbadaw nun. Wan. Apay nga musli nga Anya ti red. symbol na. Wan, apay nga red. Apay nga red apaw kanu iti Because of love, Why? and then God is love, and then the symbol of the love get red. Red is danger. Red is blood. Red, kaputa, iso ti pinagbado ni Santa Claus. Santa Claus. Yes. Awan ni Santa Claus. Still, no. No, ma-research ko kami dito. Iti amok lang iti simbolo ti red no Valentine's Day. Puso. Why? Puso red. Why? Yan, Valentine's Day. Why? Nilagay ka sa simbolo iti Favorite na para nga puso. Coca-Cola. Why? Hindi yan. Nya pa ako ti
Maya nga, sige ba? Ada pa mabalin yung ay kwa, ibaga? Nati meaning Christmas mo ron. Iti meaning iti Christmas. Christmas. Paskwa. Yeah, Christmas. Why? Anya ti meaning ti Christmas. Umuna Korinto 5:7. Iti Paskwa. Why? Iti umuna Korinto 5:7 ada dyan tikat na sawon iti Paskwa tayo. Kitaman di Paskwa tayo no tikat na sawon. Well, Paskwa. 5:7 muna Korinto 5:7. 1 Corinthians 5:7. Why? Iti paulo nati panangi nanama iti gloria nga agnanayon. Iti 7 tama Muna Korinto 5:7. Ya, ay. Muna Korinto. O muna Korinto 5:7. Isu ti makuntuna isu ti kahit na sawon iti Paskwa. 5:7. Iti paulo na rebeng nga pagtalawin iti iglesia dagiti dake sa tao. Iti 7 ugasan nyo kada kayo iti baak alibadora tapno agbalin kayo abaro amasa ta awanen ti lebadura yo ta naidaton met iti Paskwa tayo nga iso ni Kristo. Isu nga iti kahit na sawon iti meaning iti Paskwa. Isu Kristo. Yesu Kristo. Why? Christmas. Christ. Christ. Christ Jesus. Mass. Big Mass. Isu nga iti Christmas, peace. Christmas. Peace. Christ. Kapayapan peace. Christmas derived from the word Christ. Holy. Then Mass. Holy. After the Misa. Isu nga masapul nga iti Christmas at iti nasanto na Biblia at Paskwa at silent. Silent. Holy night, silent night. Diyan. Diyan iti salusyon yung sungbat na surat diyan nanya iti kahit nasa iti Paskwa. Naidato na nawan sa baling Paskwa no saan nga ni Kristo nga po. Nya diyan nagtagka pa na niya sa lutsod. Diyan Christmas. Siya. Kahit nasa nya pa iti sa lutsod ya po. Kaputi premyo, ibang kaputi regalo, Nang si Kristo isilang ay tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay nang liligaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganan. Tayo ay magmahalan at sundin ang gintong aral. At magmasyon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At ang buhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Dati ka nung i-preview yun nung Mausar manen. Paglutuan. Ibaga, banga ti apo, may saganan. Ramramit, kano Ricardo, para iti makat, nakasagana. Di panakaluto na sapay, tagbalin, ang makay-ayo, hindi matak iti amin. Di pa naglabas na iti bulan, nabuyogan ti ado, ngartos ti biyag, ay masayop, magilasinan yung tayo makitan. Panakipagmaymay sa ating isang alubungan, matupan. Panakayanak, tinisias, alit sa alubungan, maiyanak manin. Iti tinawen-tawen, iti puso tayo, kulong ti apo sinaragsak kasarabwen. Masayop, makita na, nagitar aramid tunggal parswa, isuot isubadan na. Naragsak ka Paskwa, daw-dawat itunggal maysa, nalaga-laga nga ayat,
isagot tayo iti Mesias. Agyaman na. Merry Christmas to everybody.